guys! Welcome to my vlog. First, I'm gonna introduce myself. Ako nga pala si Marvin and this will be my very first vlog. Naisipan ko lang kasi most of the time wala akong ginagawa dito sa bahay. So, eto nga, gumawa na lang ako ng mapagkakaabalahan. My first video is about unboxing and planning to do some other videos na pwede kong gawin. So guys, sana supportahan nyo pa ako sa mga susunod kong videos. And please guys, sana kung magustuhan nyo, natuwa man kayo or nakatulong man sa inyo mga videos ko, don't forget to hit like and subscribe to my channel. Thank you guys! So guys, ito na nga si W-KING S20. Yan. So, kita nyo, puno-puno ka ng balot ng bubble wrap. May bubble wrap pa siya. So, ayan. So guys, ito yung pinakauna kong gagawin na unboxing. Start na natin na daliin yung bubble wrap. Bubble wrap. Anyways, ito lang din yung pang-binari ko sa birthday ko. Ayan! Guys, suwabe. Nangingin ko pa. Mabuti guys. Oh, hindi rin reflection ko. So as you can see, meron siya. Dito. So bagong-bago pa. Sa ilalim. So bago natin siya buksan guys, ito si W-KING S20. So siya ay wireless. So supports niya yung microphone, huwag mo ito bawal, at nakakonect ang Bluetooth speaker na pwede siyang kausapin dito, yung kausap mo. Ports MP3 and yung Windows Audio Video. Windows Audio. O yan na yun. Audio video format. Okay. Sa mga nagustuhan kong feature nito is waterproof, IPX6 room rating, and then drop proof siya. So, wala balibag mamaya. Hindi naman. Try lang natin. Yung drop proof siya. And then working time is 8 to 10 hours. So, ayun. Haba-habang tugo. Ganyan guys. So, pwede siya sa gimikan. Pwede pang round trip, kapag sa biyahe, kapag nasa outing, picnic, ganyan. Kasi meron siyang 2,000 mAh na battery. Na-excite na ako buksan. Bubuksan na natin. Wala. Yan. Oh my god. Ayun guys, buksan natin makatagal na. So, ayun. Oh my god. So, nabox guys. Eto, may nabobox. Tignan natin yung laman niya. So, for sure, sigurado. For sure, sigurado pa. So, tama. Manuals. User manual. I guess user manual. Ang nababasa niya. User manual na hindi niya binabasa. Tignan natin siya dito. Tapos, oh, may siliga dyan. Tamang siliga dyan. Siyempre, ano yun na. Nakatingin mo gumawa. And of course, standard. Ang USB. Micro USB. Connector. Cable. Cord. Yan. So, yan. Manual. Yan. Ito si keyboard. And then, syempre, the Bluetooth speaker itself. So, paano? Yan, guys. Oh, orange. Actually, blue sana yung, ay, black pala. Black pala sana yung kukunin ko. Kaya lang. Okay, black. So, guys. May bago. Rubber. Ayan guys. Parang ko mailapit. So ito, itong part na to is metal siya. So hindi mo siya sure. Ayan. This naman yung bottles. At ito yung maganda guys. Meron siya dito ng tripod mount. So I guess standard naman siya, yung usually is 1/4. So meron siyang sama ng strap.
So, ang strap na to is rubber yung material. Yan, so ito yung ulit volume up and volume down button, play button, and then the power button. Wala makikitang buttons na nakalabas, hindi siya ay rubber. Tapos makikita mo rin na screw, allen screws. And then lastly, pinaka-importante, si USB port and auxiliary in. So bubuksan ko siya. Yan, ito ayun guys. Makikita nyo ba? Ayan. So meron siya dito na auxiliary in, tapos micro USB port for charging, and then meron din siyang micro SD card slot. Kita nyo ba guys? Ito. So ayun. Guys. Hindi naman siya ganun kabigat. Mararamdaman mo. So ayun guys. Start na natin siya na play. Oh! May nakita ko. Nabasa mo ba? Ito po. Magand ang live kasi ng camera eh. Sorry na guys kasi first time ko lang unbox. Phone lang gamit ko. Ayan. May NFC feature siya. NFC. Sana makita nyo. NFC. Near field communication. Less connection din siya guys. So, pwede mo siya ipatong dito yung phone mo habang nagpi-play. Ayun. Bali, yun yung understanding ko doon. So, tataray na natin siya later. So, ayun nga guys. Meron siyang NFC. Kasi may dumaan ng motor. Ayan. NFC, near field communication. Para lang siyang Bluetooth or Wi-Fi. Pero ang kailangan dito is nakapatong yung phone, malapit yung phone. So for example like that. The phone, mapatong na natin dito sa may NFC sensor. Patong yung phone dito. Yun, display na. Try naman natin yung gagamitin ko ngayon is laptop lang muna guys. Actually ito na yata yung pinakamahal pabili kong Bluetooth speaker, yung akin talaga. So habang pupunta yung video kasi yung na-on kanina, wait lang natin mag-boot yung ating Windows para mag-pair ko na yung Bluetooth. Habang hinihintay natin yung pag-boot ng Windows natin. So, ipa-flash ko lang dito sa screen. Takpan ko muna yung sarili ko. So, ayan nga pala yung mga features. Titigan nyo muna maigi guys habang ako naghihintay dito. So, yun yung full features ni W-KING S20. So ayun, nakita ko na yun. So power on na natin siya guys. Sana meron siya. So usually meron naman siya. Wow. So ayun guys, pinking color blue. Pair natin. So wait lang natin guys. Medyo mabagal yung aking laptop.
guys, narinig niyo yan. Connected na siya. And kulay blue lang yung color. Color blue kapag connected na siya. Then, maghanap tayo ng music. Huh. A video editor for all creators. What you doing there? Lakas guys, grabe. Who are you? I'm future you. So ayun guys, as you can hear, kung naririnig nyo, medyo basag kasi luma yung tugtog na pinlay ko. So ito yung so ayan guys, yan yung kinakanta ni Liza Soberano sa bagong palabas nilang Make It With You. Hanap ako na ibang kanta. Tumatagal dumi yung sound. Nagbabibrate siya guys. So ayun guys, narinig niyo naman. I'm not sure, hindi ako confident sa microphone ng aking phone. So ayun nga yung sound niya. So guys, ayun nga, salamat sa panonood and sana supportan niyo pa ako sa susunod kong video. So I'm not sure kung unboxing, pero sana makapag-unbox pa tayo. So ayun guys, ito na yung last part. So goodbye guys, subscribe ka sa channel.